welcome back po dito sa 3G's Backyard. Ayan, for today's video po ay isasama namin kayo manguha ng kahoy o panggatong. So, nakita nyo naman po siguro na ang ginagamit namin pangluto ay hindi gas or gasul or shlain, kundi kahoy lamang po. So, ayun, dun po kami nagluluto para mas makatipid kami ng konti. And, nag-i-enjoy naman kaming gamitin ito. So, ngayon, hindi na muna namin ginagamit yun. Siguro mga ilang buwan na. Mga 4 months, 3 months, parang ganun po. So, kaya kami ay, habang nandito si Mister, kukuha kami ng kahoy. Kasi pag alis niya, wala akong kasamang mga hoy. So, magagas ulit ako. Pero pag nandito siya at may kasama naman kaming manguha ng kahoy, ay, so kahoy muna gagamitin namin. So, ngayon, meron pa kami mga stock na kahoy doon. Yan. And dadagdagan na lang namin siya para pag alis niya, ay may matitirang kahoy sa akin. So, meron akong panggatong. Or pagka emergency, meron akong lulutuan. Minsan kasi, pag naubusan kami ng gas, wala ring stock dito, malapit sa amin yung tindahan. So, minsan ilang araw pa bago sila magkaroon ng stock ng gas. So, mas okay na rin yung may ganitong reserba para hindi na ako makikiluto sa biyanan ko kapag nawalan kami ng gas. So, ayan. Medyo maaga kami kanina, 5 o'clock, 5:30 kami gumising, nagluto ko ng almusal, nagpakain na siya ng manok. And, yung bunso naming anak ay isinama na bianan, so, sa school, kaya gora na kami ngayon. Okay, so hinatid lang niya sa school yung bunso naming anak at saka ang bianan ko, para makaalis na kami. So, yun lang guys, and let's go! So guys, dito na kami sa sakyan. Papunta na kami. Kukuha na kami ng kahoy. So, let's go! May kasama kaming malam. Malambina. Ayan, at kasama namin ang aming panganay na anak. Ayan. Busy mag-cellphone. Country? Bay sityo, di ba yun? Bay sityo yun. Abangan nyo pagkaligtasan eh, pwede kayo magkuha dun. Buhay sa ipil kahapon. Pagtadyangaw pala. Akala ko yun pa pang kaligtasan. Oo, ng pong kaligtasan, pero bay sityo ang kuha. Dahil para iwas daw. So guys, nandito na tayo. Nakikita nyo ba yan? Yan, lahat yan. Hindi sa amin yan. Mangunguha lang kami ng kahoy. Ma, sisinyas daw muna ako. Kasi, papasok niya dito guys. Ang sasakyan.
So guys, marami-rami na ang nakuha naming kahoy. Ready na kami para umuwi. Ikakarga na lang po ang mga kahoy. Guys, kukuha ko ng mga tuyong bunot. So ito po ay yung sa ang may-ari po nito ay tito ni Mister. So kukuha muna kami ng bunot para pang mabilis siyang pangdalit ng apoy. So piliin na natin yung mga tuyo. Yan, dito marami din tuyo dito. Guys. Yan. So dun guys, may mga baka doon. So hindi ako takot sa baka dahil wala naman sila dito. So doon, bahay yun ng baka at yung kanilang inuman. So nandun sa dulo. So okay lang, nandito tayo. Wala naman sigurong hahabol sa atin dito. So and guys, tuyong-tuyo na itong mga bunot na to. So madali na siyang pang siga ng apoy. Piliin lang natin yung tuyo. So guys, tapos na kami magkarga ng mga aming kinahoy. At yan, ready na kami umuwi. Uuwi na kami guys. So let's go home. May tubig dito, kanina to? Hindi atin yan. Hindi atin. So punong-puno guys. Punong-puno. Hindi yan atin. Yan tubi na? Hindi. Let's go. Saan? Saan? Pag-ikot niya? Tin, sara mo ng pinto. Pagod. Kapoy. Kapoy ang malam. Manang. Kapoy ang malam. And it's so hot pa talaga. It's so init. Charot. Ready na po kami umuwi. Bye! Let's go! Buksi ah! Hmm? Buksi ngay. Dito, patla! Di ako, sariyo. Ay, daron. Pasok doon na. Ang singgo ko ni mo? Diyan. Oh, hawak mo. Oh. Tapos ito, oh. Ay, yan na. Ayaw nga yan sa... Carbon? Kasi nun?